Okay, sa so po mga kababayan ko, magandang magandang uh, hapon. Sa yun inyo lahat, welcome po rito sa ating YouTube channel na Joshua Corpus Vlog. And gusto kong pag-usapan po natin ngayon itong... Uh, super ate pa ba tawag ng iba rito, mga kababayan? Or uh, ang daming na dibismaya, di ba? Okay, ngayon, may latest uh, vlog po siya, I think kahapon po niya in-upload mga kababayan sa kanyang uh, sariling uh, FB page. Okay. Na kung saan may katanungan po doon yung kanyang uh, kasama or kanyang co-host Juliana ba ang pangalan nito? Hmm? Na kung saan sabi po doon mga kababayan eh nagtatanong ha? Papakita na lang po natin yung buong vlog para hindi tayo ma-misquote po rito, hindi tayo ma-mislead sa ating content mga kababayan. Sana wala tong copyright, no. Okay. Bigas. Ito 'yung tanong. Kaya ang mahal pa rin ng bigas. Kasi Mm. 'Yan po ang katanungan. Mm. Bakit kaya mahal pa rin daw ang bigas? Okay. 'Yan po ang katanungan mga kababayan. Okay. Ngayon, may sagot po jan 'yung uh, super ate. Para sa iba. O senayin na lang para sa iba. <laughs> Kasi ang dami na nga nadidismaya, mga kababayan. Uh, ultimo yung uh, kanyang uh, statement or yung kanyang speech, ah, which is uh, para sa Tanok Festival. <laughs> Sabi yung nandrinanslit ng iba, eh bakit may halong political? Which is that is a festival that is uh, kumbaga, you want to thank everybody ng mga attendees kahit di ako nakakaintindi po ng totali uh, totally ng Ilocano mga kababayan do may dugo po ako na from Pangasinan po ang uh, tatay ko mga kababayan di ako nakakaunawa pero may mga word po do na kung aanin mo din na pagtanong-tanong po natin eh may mga halong politika na yung kanyang statement mga kababayan or yung kanyang ah uh, mensahe. Eh, pwede mo na pasalamatan po ang lahat ng mga attendees, ang lahat po ng mga dumalo doon. 20,000 plus ang uh, sa live stream po nila ang nanonood. Which is uh, sabi nga po, festival of festival yung Tanok. Di ba? Nakakaano naman po yun, nakakadismaya mga kababayan. tas hahaluan ng political. Which is that is the very uh, th chance and opportunity that you have to uh, tawag nito to promote 'di ba yung meron kayo kasi yun yung meron sila sa Ilocos Norte mga kababayan ngayon okay bakit kaya mahal pa rin ang bigas yan po ang katanungan kasi bakit list na segment po ito okay mahal pa rin ang bigas mm -hmm. tingnan niya yung reaction niya kasi mas minamahal natin ang smuggler kaysa sa magsasaka maniwala kayo. Kasi minap, mas minamahal daw yung mga smuggler kaysa sa mga magsasaka. Ulitin natin ha. Bakit? Mahal pa rin ng bigas. Kasi mas minamahal natin ang smuggler kaysa sa magsasaka. Mas minamahal kuno ang smuggler kumpara sa magsasaka. Kaya pala no. mga magsasaka po sa Agusan del Sur. Nakita niyo naman reaction ng mga tao diyan. Sige, ma zoom in natin. Oh. Nakita niyo naman po siguro mga kababayan. Hmm. In this administration ng inyo pong kapatid ba? Ang sinasabi po ninyo? Kasi ang mga kababayan pag sinabi mo ang isang issue, i pwede mong i ano yan pwede mong ibato sa mismong leader ha sasabihin sabihin, uh, mataas yung presyo ng bigas oh kasalanan ni Marcos yan okay ganto mm, yung trapiko yung problema sa trapiko ah kasalanan ni Marcos yan sa oh, yung presidente o yung naiya ay kasalanan ni Marcos yan o oh, ganyan po mga kababayan ngayon ang palabas niya rito dahil mahal ang uh, bakit mahal pa rin ang bigas dahil mas minamahal daw ang mga smuggler kumpara sa mga magsasaka. Hindi ba ngayon mga kababayan in the administration of President Bongbong Marcos, maging naging ano eh uh, mas, uh, tawag nito, naging mas uh, wag na nga picture na 'yan ito. Masigasig po ang pamahalaan para po mga kababayan, eh, habulin yung mga smuggler, yung mga hoarders, yung mga price manipulator. ba? Diba? Oh. Ano pang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos? Kukumpiskahin yung mga yan. Sige, pamigay. ba? Diba? Dinistribute, pinamigay sa taong bayan, sa mga porpis beneficiary. Tapos sasabihin, pambihira, mahal yung smuggler. E eh, kung titingnan po natin, lugi ang smuggler doon. <laughs> lugi po yung hoarders doon. Kasi bakit? Pinamigay po ng pamahalaan eh. <laughs> Pinamigay ng gobyerno. Di ba? Oo. Oh. Kaya sabi ko yung vlog na to ng uh, ni Senator Amy, eh subline na naman mga kababayan. Kasi saan po ito babanda? Kanino pipitik to? Kay PBBM. Ngayon, tanungin natin ang taong bayan. Mahal ang bigas dahil mas minamahal daw yung mga smuggler kumpara sa mga magsasaka. Totoo po ba o hindi, mga kababayan? Mm. Alam nyo, this government is doing their best. Pwede nyo sabihin, minamahal yung mga smuggler. Tapos, uh, kumpara sa mga magsasaka. Pwede nating sabihin yan, kung laging option po natin is ano, import, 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 import. Bigay lang ng import permit sa mga tawag nito, sa mga trader. Oh, bigyan na sila ng import permit. Kaso mga kababayan, sa record po natin in the year 2023, ano po? Bumaba po ang ating ano? Ay, tumaas po yung production natin. At the same time, bumaba yung importation natin. Why? Kasi po mga kababayan, sabi ng mga kapatid natin mga magsasaka, napagtuunan sila ng pansin ng ating pamahalaan. Napagtuunan sila ng pansin o ng tulong ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung ano yung talagang kailangan din ha. Binhi, pataba, yung mga pagtitinda po nila sa mga kadiwa, mga kababayan, malaking bagay po sa kanila yon na may potential market sila. Last week, nakapanood po ako ng isang uh, documentary ng mga kapatid po natin sa Binget, La Trinidad, mga kababayan. Yung mga nagtatanim po ng repolyo na kung saan mga kababayan, talagang lugi sila. Kasi pagdating po dito sa tawag nito. Pagdating sa doon sa bagsakan, La Trinidad ba 'yon? Mga kababayan sa bagsakan, ang nangyayari po, nagkakatawaran pa. Sila expect nila para lang po na tawag nito. Uh, magmatch yung uh, operation expenses, overall expenses nila sa kanilang potential na kikitain, eh, target nila 20 to 23 pesos per kilo. Kaso babaratin sila, tatawaran pa, sabi, 10 piso lang yan. O ganito-ganyan. Tapos pagbaba ng bagyo, 40-50 pesos per kilo na. Pagdating ng Manila, magkano na? Hmm. Ganon po yung sitwasyon, di ba? How about po sa mga magsasaka dito sa mga nagtatanim ng palay? Ano bang ginagawa ng pamahalaan? Hindi ba tinutugunan? sa panguna ni Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ko nga sa akin, ha, personal ko, spoiled na yung mga magsasaka natin sa admin ni PBBM. Tapos sasabihin, mas minamahal yung mga smuggler kumpara sa mga farmers. Tingnan nyo nga ang reaksyon ng mukha ni nanay. Ha? Mukha ba yan ang napilitan lang umiti dahil lang sa presidente? Mukha po ba yan na nagpe-pretend lang? Nagkukunwari mga kababayan? Tingnan nyo mga mukha po ng mga magsasaka na nasa likuran. Mga nagkukunari po ba yan sa kanilang mangingiti, sa kanilang saya, sa tuwa po nila? I-titles yung pinamimigay dyan. Kasi pinabibili sa ni Pangulong Bongbong Marcos. Sabi niya, panahon pa to ng tatay ko. 1970s. Na project. Dumaan na si Cory. Dumaan si Ramos. Dumaan si Erap. Dumaan si Gloria. Dumaan si Pinoy. Dumaan si Duterte. All in all, i-total mo mula kay Cory hanggang kay Duterte 2022, 1986 to 2022, that is 36 years. For 36 years, hindi man lang natapos. Sinimula ng Marcos Sr., tatapusin ng Marcos Jr. Ang dar secretary that time, lolo po ni Secretary Conrado Estrella. ba? Diba? Yan po ba ang presidente na wala pong concern sa sambayan ng Pilipino? Ang dami mga plano ni Pangulo para sa mga magsasaka. Cold storage facility. Check nyo po sa Philippine News Agency. Hmm. Mga cold storage facility. Uh, huwag kayong mag-alala. Hahanap po kami ng paraan na makikipag-coordinate po ako. Kasama yung mga kagrupo ko na mga taga ano. Uh, not kagrupo eh. Makakasama ko ng mga content creator po na pwedeng mag-cover i-feature po namin kung saan yung mga location ng mga cold storage facility because that is the very request of our kan o bawar kababayan po natin na mga magsasaka Lalong lalo na yung mga nagtatanim ng sibuyas ng mga bawang seasonal po yan mga kababayan sabi natin twice lang ang harvest sa buong taon eh mag-o-oversupply naman pag pagdating po ng anihan ang mangyayari ilagay muna na sa cold storage facility. Then the time na taniman, walang supply, yun yung huhugutin sa mga cold storage facility para hindi tayo magkulang sa supply. If ever magkaroon ng pagkukulang sa supply, at least minimal na. Yun na po yung sabi natin, mag import man, pero very minimal. Pero yan po ang target na solusyonan din ng administrasyon na magiging ano, ano tayo, rice sufficient. Kung maga hindi na tayo mag-i-import. Target po yan ni PBBM. Nakita ninyo, mga kababayan? And ito pa. Hindi, ah, ulitin natin? Kasi mas minamahal natin ang smuggler kaysa sa magsasaka. Mm -hmm. Totoo kaya. At hindi ko pa napapala yung mga smuggler. Kasi mas minamahal natin ang smuggler kaysa sa magsasaka. Mm -hmm. Yan ang sabi. Okay. Dito tayo sa balita na to. Kinang bangsamoro Transition Authority. Okay. Kamindanawan to. BTA. bangsamoro Samoro Transition Authority. Ano kaya to? Okay. Ano pa lang eh, no? Icon pa lang. Mga kababayan, icon tawag namin dyan. Kung ikaw reporter ka tapos merong either lalabas dito sa right side mo or left side mo or naka-playback sa TV na background mo or sa LED depende. Depende sa setup po ninyo sa studio. Okay. Ang pagtaas ng kita ng mga magsasaka sa mamasapano magindanao del Sur. <laughs> Guys. Pinagmamalaki po ng mga kapatid po nating mga Moro tagabang sa Moro Transition Authority, ang pagdoble, paglaki po, pagsipa, halos trumipli pa ang kita ng mga kapatid nating mga magsasaka. Yan po ba ang pinabayaan? Yan po ba ang mas minamahal ang smuggler kumpara sa magsasaka? Nako naman, nako naman. <laughs> Ay nako. Ayon kay BTA Interim Member of Parliament mm -hmm. Attorney Suharto Teng. Okay. Ano na natin ah, skip, uh, skip, na natin. Okay, dito tayo. Sabi dito, from ba uh, low of uh, uh, mababa na 13 pesos per kilogram for palay, di ba, talagang si Pangulong Bongbong Marcos ay eh, nagutos mismo sa NFA na silang bibili ng palay, sila na yung magpapagaling, sila na yung mag, ano, sila na yung uh, tawag nito, magpoproduce into a bigas. Di ba, mga kababayan? ngayon nagset ng uh, kumbaga may treasure may ano may parang may uh, price cap si pangulo okay na uh, 22 23 ganyan tignan mo yun, dating 13 pesos lang na per kilo na palay na bebenta nila 20 22 pesos kasi may operation expenses din naman po sila mga kababayan pasintabi po sa mga umaasa Al alam po natin doon sa 20 pesos per kilo na bigas That is the dream. Pangarap po. Per, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, aspiration niya. Pangarap niya. Kumbaga goal niya na mangyari sa bansa po natin. Kaso, mahal po ang lahat ng bilihin. Nagtataas po ang presyo. Ano po ba ang, pre, ang presyo po ng basic commodities na hindi po nagtaas? Presyo ng yung tubig, kuryente. Ang presyohan po ng mga bigas, ng mga gulay ng mga tawag nito, ng mga prutas. Lahat po nagsisitaasan eh. Hmm? ba? Diba? Ang ano na lang natin dito, maging stable, bumaba, mapababa po mga kababayan. Almost, sabi pa rito, uh, they are now selling for more than 22 pesos, almost double its earlier price and more than double in volume. Farmers in Mama Sapano used to earn only 65,000 pesos per hectare at 13 pesos per kilogram and 5 metric tons. Okay. Now, at 22 pesos per kilogram and uh, 11.3 metric tons, 1 hectare can earn 248,000. Tingnan nyo yung improvement. Galing po ng uh, 65,000 lang, nakaka-248 na. Which is halos doble, triple, mga kababayan. Sa mama sa pano po yan. Sa Mindanao po yan. Ano pa mga project ni Pangulo? Gusto niyang Tingnan nyo, kung talagang hindi mahal ni PBBM ang mga magsasaka, 2023 pa uh, palang mga kababayan, ipinagahandaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang uh, El Niño. Kumbaga, na-designate niya na, okay, mga heavy equipment na kailangan, yung uh, NIA, National Irrigation Authority, e gusto, minamadali niya yung mga irrigasyon, yung mga water uh, sources, mga kababayan, yung uh, solar excuse me, yung solar irrigation. Talagang puspusan ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos itong pamimigay ng e-titles po para magkaroon ng sariling mga titulo Palu sa lupa nila, mga kababayan na mga kababayan natin. Lahat ng na mga utang nila, interest nun, wala na yon as in quits. Hmm. Yan pa ba? Ang goal nila noong 2023 na 50,000 naging 80,000 na individual na mabigyan po ng e-title. Ganon, minamadali ni Pangulo. Sabi niya, mumultuhin tayo ng mga ano natin, minuno natin, Secretary Australia Kaya sabi ko, nagulat ako. Bakit list? Bakit mahal pa rin ang bigas? Kasi mas minamahal daw yung smuggler kumpara sa mga farmers. Guys, mga kababayan, maniwala kayo. Parang pinapalabas na si Pangulong Bongbong Marcos dito, mga kababayan, eh, ano, di nagtatrabaho lalong-lalo na kailan niya lang tinon over kay Secretary Francisco Chulaurel Laurel, yung uh, Department of Agriculture natin. Magalit man si Pangulo or hindi, lumabas yung pagiging super <laughs> science ni Pangulo o hindi. Maging kalmado man siyang presidente, mga kababayan. Maging uh, very cool lang na presidente sa kanyang pamumuno. Ipambihira. Nakikita naman natin yung sincerity. Diba? ba? Kaya po ito mga kababayan, patuloy po ito yung paghahatid uh, natin ng content, paghahatid po natin ng balita dito mga kababayan in uh, support sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa muli po, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Please share nyo po ang video na to mga kababayan dahil gusto nating patunayan hindi totoo na pinabayaan ang mga farmers or mas minahal ang mga smuggler kumpara sa kanila. ba? Diba? Sa po, magandang araw. Maraming salamat. God bless po mga kababayan ko.